consider ka. Alin? Hindi pa. Hmm. Parang ngayon ko lang ito nakita. Ngayon ba ito? Hmm. Kanina ba ito? Dati. Hindi ko lang nakita eh. Kailangan ng kung nasa ka. Pero may step, dapat. Teka, dapat yung baon. Grabe betul. Kaya nga. Mo. So, Okay.
Diesel ditan. Diesel. Ah. Ah, magkano? Sabi sa tumbok ko. Hindi mo nadala yung isa. Dalawa ba yan? Bago sa. Rikas mo? Thousand. 2,000 sir. Ano? 2,000. Sir, sir. Okay. Advantage din ano, yung malapit ng gasolinahan, no? Hmm. Di ba? Kasi kung ano ka rin, nahirapan ka pag lang naman ng Kaya pala hindi pa kabisado sir. Oo. Ah, kapangilabas ko ni. Excited. Nagpa-practice ni. Nilusutan ay presito kan. Kasi amuya kan. Wala eh, kanyo, ikakarga sa tan. Kay Abroy. Ano sir, yung ang tawag ko? Hydraulic. Tan. Oh, hydraulic Adblo. sir. Hindi, amay parang kinpunutan, amay Euro 4. Dadagdagad yun ay krodo eh. 1 Euro 4. Napoy karga yun ya. Wala. Siguro rami dyan yun, no? Sintro. Siguro po wala silang tinda ng ganito ganun eh. Ah? Kasi mga may tinda ng mga Toyota ganun. Alam po, hydraulic. Walang nalagyan ng hydraulic na. Naku. Ito yung bumito ay. Una araw niya ko na word yun, may krodo. Adblo. Pero mabayag mo na no po, dito tapatan ko ba? Tapi ano no, nabawasan na dagdagang adjust kayo. Hindi ka nagbawa ng sandals ko. Gapo. Kasi bumix ah. May takip niya sir. Ay, sakit.